Good morning po sa inyo lahat. At ngayong umaga ay uh, magtatanim po tayo ng patatas. Uh, at syempre, bago po tayo magtanim, ay dapat ay kilalanin muna po natin yung pong halaman natin pong itatanim. Kasi kung uh, bara bara ka basta ka na lang magtatanim, una, baka masayang yung punla mo. Uh, at pangalawa, sayang yung oras, yung panahon, yung effort na ibubuhos mo ah uh, hindi naman tutubo kasi hindi mo kilala kung ano yung tinatanim mo gaya po nitong patatas uh, no. so kung itatanim po natin to maaari po tayo makapagpatubo ng uh, more than one ano more than one yung pwede natin may tanim na hindi isang ganito lang ayan, pwede po, ayan, gaya po nito ayan, isa dalawa pwede rin po dito, tatlo no? apat Yeah, pwede po kasi itong putol-putolin para po maitanim. Ano, depende na lamang po sa inyo kung paano nyo po siya puputulin pag iwahiwalayin. Yeah. Okay. Pinuputol-putol na po natin yung uh, patatas at nakakuha po tayo ng isa. Ayan. Dalawa. Tatlo. 4 lima anim so mayroon tayong anim na pangpunla yan at may labis pa may pe pwede pa magamit sa pagluluto yan kaya kailangan po yung kaalaman sa pagtatanim kaya nga po mayroon po mga agricultural technologies no inaaral po nila yan at ito po, may tatanim na po natin yan. At susunod naman po, yung pong ating pong pagtatanim. Uh, sa pagtatanim po ay pwede po tayong gumamit ng uh, sako. Ano? Kung wala po tayong mga parts na malalaki. Eh. At least pong sako ay uh, murang-mura lang. Uh, libre na ay eh, hindi pa nga po. Ayan. Ayan. Mayroon tayong dalawang sako dyan. Okay. Uh, kung wala po tayong mapagtatanim. Ano, yan. So, ito pong ating lupa. Ito po yung aking uh, compost na nilagyan po ng uh, carbonized rice hull at ng uh, uh rice hull. Yan. Yan. po yan. yan. So, yung pong lupa ay huwag po natin siyang pupunoy ano, uh, mas maganda kung shallow muna. Yan. Shallow muna po. At uh, later on po kasi uh, pagka nagkakadahon na po yan tsaka lamang po natin siya dadagdagan ng dadagdagan ng lupa ano, para mas maganda po yung uh, yielding niya, yielding nya yan Kasi pagka po sa iba, pagka makapal po yung lupa o malalim, mataas yung lupa, ano ho, ay uh, pag nag-ugat siya ano sa ibabaw lang siya. Ano kung mahataas ma yung lupa? Sa ibabaw lang siya magpo-produce. Unlike po, po kung halimbawa medyo shallow siya tapos unti-unti po natin siyang dagdagan ng dagdagan ng lupa. Mas marami pong mapo-produce mo po ng mga supling yung ating pong patatas. Yan po yung technique niyan. So yan po yung pamaraan ng pagtatanim po ng uh, patatas. Uh, at naman po natin na madiligan palagi siya at lagay po natin siya dun sa lugar po na nasisinyagan po siya ng araw ano, para mas madali po siyang uh, uh, magdahon Ayan. okay. And, At uh, siyempre dapat yung pong ating pong ay uh, hindi po mabato ano, parang kagaya po sa carrots ano, at yung ginamit po nating lupa dito ay napaka mabuhaghag ano ho ayan. ayan, may bunga na po sya maliliit pa lang po yung bunga nya ayan napapansin nyo ayan po yung bunga nyan ayan so kailangan malalim po yung kanyang uh, uh, lupa at uh, dapat hindi rin po siya mabato para wala pong obstacle sa kanya pong pagtubo kasi pahaba pa ilalim yan eh. ano? vertical yung pagtubo po yan ano? ito naman pong patatas lateral po yung galaw niyan ano? kaya po dagdag po tayo ng dagdag ng lupa ano? para uh, kung lateral siya ano, kung malalim po yung ating pong lupa sa tap sa tab, puro pa lateral lang po yan yung ilalim hindi po magkakaroon kaya eh, mas maganda kung shallow muna yung ating pagtatanim. Pag naglateral na siya, dagdag po tayo ng lupa. Dito naman siya lateral Ayan. So, dadami po na dadami yung pong ating pong uh, patatas. paratas. Ayan. At syempre, yung gagamitin natin lupa, ano, lagyan po natin ng mga, yung pong mga matatabang lupa na buhag. Syempre, doon siya kukuha po ng uh, uh, sustansya. Okay. So, salamat po sa inyo pong panunood. Sana po may natutunan kayo. Uh, please paki-subscribe na rin po at uh, paki-push na rin po yung notification bell para po updated kayo sa mga bago po nating videos na natin pong i-upload. Thank you po sa inyong panonood at uh, stay safe and stay healthy.